memorize yan? Bang, bang, bang! Basic! May shooting kasi. Naniwala na sana ako. Niwala na sana. Ano yun? Ano bang nangyari kagabi? Anong ginagawa mo nung nangyayari yan kagabi? Kagabi. Ako kauwi ko lang from meeting Bayae, natin galing tayo dito. Pagdating, nagtaka na lang ako. Sinabi ni Commander na may ano daw, may shooting incident. Ha? Nangyari. So, parang, uy, teka lang. Sa loob pa ng Senado. So, kahit saan, hindi na safe. Kahit saan ka pala. Hindi talaga safe. Then, may tanong ako, sino ang nagpaputok? Ayun na nga, iniimbestiga Wala lang. pa rin? Wala pa nagsabi kung sino. Posible. Siyempre. Ano siguro, libintador siguro yun, oh. Libintador? Belintador? Ang grabe. Di ba, may ganong factor, tapos sa loob pa ng opisina, tapos Senado yan eh. Kaya sana magkaroon ng linaw kung sino ba talaga nagpaputok at bakit Ang nangyari daming yun. theories ang daming posts na pwedeng guard ni Bato, Pwedeng NBI. pwedeng NBI. O pwedeng mga police na na-assign doon sa Tas Senado. ang daming sinasabi na bakit may mga bago the shooting incident, may mga senator na umalis, bakit parang alam nila Na na magkakaroon ng shooting incident. sumibat na. Oo, parang may alam na nila yun. Alam na this. Alam na that. Nanonood nga ako ng live shout out din sa mga journalist talaga, mga mga newsfield reporter na nandun. At saka ang laking tulong nung di ba yung ating bagong Senate President na si Senator Cayetano na mismo sa nag-Facebook Live na lang siya kasi walang mga journalist walang media outlet na. Siya na lang nag-live. Nag-live siya, nanawagan na siya at kaya dumating din sila SILG doon. Ay, si parang John Vic. John Vic, si John Vic. Pari ko yan Kaya doon, medyo na kumalma yung mga senador na naiwan kasi nga may taga-DILG na. Andun si SILG, John Vic. Sana Bakit naman. ganun na sobrang toxic na ng Pilipinas? Basic! Hindi actually ng Pilipinas ng politika. Parang, paano pa kami magtitiwala sa inyo? Ginagamit nyo na nga yung pera namin sa luxury nyo sa pagyaman nyo. Tapos ganyan pa kayo. Nag-aagawan talaga sila alam mo talaga na nag-aagawan sa pera sa position para sa pera. Ang dami yung gulo-gulo. Ang nakakalungkot, Tita Max, parang mentality before, ay boto natin yun kasi mayaman yan, hindi na yung mangungurap. Mas lalong Hindi kurakot. pala assurance yun. Mas Hindi lalo. pala assurance yun, oo. Kasi hindi naman pala Kasi nakukontento. kasi greed yung greed ang kalaban ng mga... Gahaman! Yun nga, greed. Pag gusto mo lahat sa'yo. Yun na nga Hindi porke merong ka na ng lahat, hindi ka na aasam Hahangad, mga hagad ng more. Parang mga din yan, babaero din yan. Ayan na, May ayan asawa na, gusto pa ng ibang babae. guys, Ganyan, may walang winner ba? pinagkaiba. Tanong kayo kung may winner mamaya. Love knows your boundary, guys. 1-5 yan, guys. Kung nakatune in ka, na driver ka. So, maikukumpara ko lang din talaga sa mga Nasakyan ka ni babaero Tita Max. lagi. 1-5 yan. Kasi huli yan May hulihan yan Hindi, in-explain ko yung promo. Importante yung promo Ang laki ng katawan Katawan ni SILG. Ay, oo, si SILG. Pero nag-workout, sabay kami minsan nag-workout niyan Ni SILG. Nung 5. NBI. Ang babaero niyan? Ng NBI? Ni SILG. Ay! Parehas, basic. Ay. Babaero ngayon dahil yung mga driver natin. Diba? Sino inabi mo? Sabi ng friend ko. Kaya napaputok-tog sigaw. Yung Sino napaputok? Yung guard? Yung guard? Hindi. Yung driver. Nag-Rodriguez. Yung driver? Yung guard. Galing niya mag-TikTok. Yung guard? Yung driver. May tinatagong cellphone niyan sa sasakyan. Yung driver. Yung guard. Basic. Pampawala antok nila yan. Mag-chat-chat yan sila. Yung pangpawalang antok ng guard. Basic. Tas pangiti-ngiti. Ilan babae niyan? Ilan babae ng guard? Ng SILG. Abangan mamaya. Kung may winner po kami sa Love Knows No Boundaries, 1-5 yan. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Metro's #1 Love Radio. Basic!